Konnichiwa guys, paano maglagay ng voiceover na hindi gamit ang totoong boses na Konnichiwa guys, so mag-tutorial tayo about sa voiceover. Halimbawa, if ayaw natin gamitin yung totoong boses natin. So, let's go. So, una, punta tayo sa Google and i-search natin ang Narakit. So, since andyan na yung Narakit, to para maano nyo, www.narakit.com. So, ayan na siya sa baba. Click na lang natin siya. So, ito na siya, Narakit. Ayan, click natin. Then, text-to-speech voices. Narakit helps you create narration in 90 languages using text-to-speech for video voiceover. So, convert text-to-speech. Yan. So, i-click natin yung convert text-to-speech. Then sa language, ikaw mamili kung anong gusto mo. English, Canadian, American, Scottish accent, Filipino accent. So, since ang gusto kong ilagay na language is Filipino. Ayan. And dito naman sa voice, si Maricel yung pipiliin natin. Si Maricel yung nakalagay. So, maglagay tayo ng gusto nating script. Ilagay sa natin, voice over sa video natin. So, ayan. So, lagi ko kasing ginagamit yung konnichiwa guys pag nag-tutorial. So, lagay natin konnichiwa guys. Paano maglagay ng voice over na hindi gamit ang totoong boses natin. Konnichiwa guys, paano maglagay ng voiceover na hindi gamit ang totoong boses natin? Una mong gawin is pumunta ka sa Google app, nadidelete, and hanapin mo ang Narakit.
Salamat. Dapat Tagalog lahat. Kasi minsan, pag Tagalog, hindi siya nakakabasa ng English. So, dito sa voice, pwede kang mamili ng mga voice nila Aisel, Jumari, Jaros, Piolo, Bianca. Usually, yung ginagamit ng iba ay si Bianca. Ito si Bianca. Ano ko to sa ibang mga influencer. Yung mga narration, ginagamit nila si Bianca. Try natin si Bianca. Si Maricel muna, mamaya na si Bianca. Okay, so create audio. So yung voice natin si Maricel. Then yung language natin ay Filipino. At ito yung script natin. Konnichiwa guys, paano maglagay ng voiceover na hindi gamit ang totoong boses natin? Una mong gawin is pumunta ka sa Google app and hanapin mo ang Narakit. Salamat! Then, create audio. Ayan, i-create na natin siya. So, uploading files na siya. Uploading files. So, ayan na. Your audio is ready na. Your audio is ready. So, pakinggan na natin kung okay ba yung natin. Yung nilagay na text into audio. Konnichiwa guys, paano maglagay ng voiceover na hindi gamit ang totoong boses natin? Una mong gawin is pumunta ka sa Google app and hanapin mo ang Narakit. Salamat! Okay, so okay siya. Then, new audio. Kung gusto mong new audio ulit, pwede mong i-change daw. I-change yung script. Pwede mong i-change yung script. I-delete mo lang yung lahat. Konnichiwa guys. Then, i-change mo lang ng iba. So, change natin yung voice. Kay Bianca. Ito lagi kong naririnig sa mga, sa mga narration sa ibang mga narration story. Then, create audio. Pinalitan lang natin yung voice into Bianca. Kanina si Maricel. Maricel yung ginamit natin. Ito yung ginamit natin. Ngayon ay si Bianca. So, create audio. Create audio. Okay, your audio is ready na. So, pakinggan na natin yung boses ni Bianca. Konnichiwa guys, paano maglagay ng voiceover na hindi gamit ang totoong boses natin? Una mong gawin is pumunta ka sa Google app and hanapin mo ang Narakit. Salamat. Okay, so ganun lang siya. Madali lang. Then, turuan ko kayo paano siya ilagay sa video. Yung audio na ginawa natin dito kay Narakit. To be continue ang ating yung audio natin paano ilagay sa video natin. If nakatulong to sa inyo, share it with others para malaman din nila. Thank you! Pwede rin, hello guys. English tayo ngayon. Hello guys. Welcome to Ryu King TV Japan. If you are new to our channel,
don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Thank you. Okay, so yan yung nilagay natin sa script. Hello guys, welcome to Ryu King TV Japan. If you are new to our channel, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Thank you. So mamili ka po dyan kung ikaw bahala kung anong gusto mo, British, English. So si Charles, create audio. So ayan, your audio is ready. Pakinggan natin. Hello guys, welcome to REO King TV Japan. If you are new to our channel, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Thank you. Ang galing, no? Ganyan lang siya kadali. Then, new audio. So, ibang si Elizabeth naman. Elizabeth. Thank you for watching. Create audio. So, Hello guys, welcome to REO King TV Japan. Thank you for watching. ganun lang siya. So, all you have to do is punta lang kayo sa Google app, and i-click, hanapin nyo lang www.narakit.com. Then, pag nakapunta na kayo dyan, so gawin nyo lang yung tutorial video ko. Then, pwede nyo na siyang ilagay sa sa video. So, turuan ko kayo paano parang sinabi ko na to kanina, turuan ko kayo paano ilagay siya sa ating video, yung voice audio natin dito.